welcome back po ulit sa ating channel, ang Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon po, magluluto ako ng munggo. Kasi it's Friday munggo. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako ditong cooking oil, garlic, onion, fish sauce, yung ating pork, shrimp. Hinati ko po siya sa dalawa kasi masyado pong malalaki. Celery, ang ating munggo na pinakuluan ko kanina, at ito yung kanyang water. Tapos mag-additional pa ako ng 1 cup ng water. Chicharon po, optional lang kung gusto nilang po lagyan. At nakabili po ako ng dahon ng ampalaya sa Asian market. Bali, ano po siya, wala pa siyang 1 pound or kalahating kilo. Nasa $3 siya mahigit. Nakatsyempo lang po ako sa tindahan kaya kinuha ko siya. Yan. Ito, lilinisin ko muna po siya at tatanggalin ko siya sa stem para mailagay natin sa munggo. Right, babalikan ko po kayo para makapag-gisa na po tayo. Ito na po guys, ang ating dahon ng ampalaya. Ito lang po yung nakuha ko dun sa naka-plastic na ano kanina. Napaka-konti lang kasi halos stem lang po yung laman niya. Kaya ito na po ilalagay natin sa munggo. Okay? Gisa na po tayo. Pag-umpisa na po tayong mag-gisa, lalagay po natin ang ating cooking oil. Hayaan mo na po natin siya uminit. Ngayon, mainit na po. Ilalagay na natin ang ating bawang. Sabay na rin po natin yung ating sibuyas. Ating karne, pinakuluan ko na po ito para po mas mabilis pong maluto. Ilalagay ko na rin po siya. Pinapan fry ko lang po ng konti yung pork para po mag-dark ng konti yung kulay niya. Ayan po. Pwede na natin po ilagay itong shrimp. Lumabas po yung ano ng shrimp po. Yung taba. Kaya naging parang orange yung ating luto. Tapos ilalagay ko na po itong fish sauce. At sa inyo po kung gusto niyo pa magdagdag ng salt. According po sa taste niyo kung gusto niyo pong dagdagan. Ngayon, isusunod na po natin yung munggo. Ang gamit ko po palang munggo dito guys, yung split. Bali, hindi po siya buo. Kasi, mas madali pong pakuluan. Tapos, tinanggal ko muna siya sa sabaw niya para maano ko siya ng konti. Mas mash ko siya ng konti.
Lalagay ko na po yung ating celery. At saka yung kanyang tubig. Dadagdagan pa po natin ng another cup. Bali 5 cups na po yung ginamit kong water. Pakukuluan lang po natin to para mailagay na natin yung dahon ng ampalaya. Napakabilis lang po lutuin ng munggo. Okay? Takpan ko muna po. Babalikan po natin siya pagka kumukulo na. At ngayon po, kumukulo na po siya. Bubuksan na po natin siya. Natin ng konti. Tapos ilalagay na po natin itong dahon ng ampalaya. Nakalimutan ko po palang banggitin kanina, paki-check na lang po yung description box para po sa exact measurement natin. Ito po. Kukuluan pa po natin siya ng mga 1 to 2 minutes na lang para maluto lang yung dahon ng ampalaya. Tapos lalagay ko na po yung chicharon. Ready na po ang ating munggo. Okay. Tatakpan ko muna po. Mga 1 minute siguro pwede na po. Okay. Okay guys, ito na po. Luto na ang ating munggo. Ngayon, lalagay ko na po yung chicharon. Optional lang po to guys, kung ayaw nyo po maglagay, okay lang. Kasi kami gusto namin na may chicharon. Yan, luto na po siya. Ililipat na po natin siya sa serving plate. Papatayin ko muna pala yung apoy. Ito na po ang ating munggo. Nilipat na po natin siya sa serving plate. Napakasarap po ng munggo, lalo na po sa malamig na kanin po. Masarap po ito, promise. Ito po yung favorite na food ko. Itong Filipino soup. Lalo na po kung may kasama po siyang galunggong. Yan. Napakasarap ng munggo. Lagyan natin ang dahon at saka na po ang ating munggo. Salamat po sa panonood. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at paki-click lang po yung notification bell para po sa updates at sa mga iba pang video namin. Maraming salamat po.